kabugis! Kumusta? Magandang umaga or magandang hapon sa inyo mga kabugers. So magandang gabi sa mga nanonood. At ngayon ay wala tayong mai-content. Wala tayong mai-content kaya ngayon tuturuan ko kayo kung paano magluto in a simple way. Paano gumawa ng chicharon. Paano yung simpleng proseso ng paggawa ng chicharon. Siyempre guys, kailangan mo unang-una kung paano magnegosyo ng isang chicharon, no? Kahit na maliit na negosyo lang sa pagchichicharon. Siyempre lalong-lalo na nasa probinsya ka, kailangan makaisip ka ng paraan, makaisip ka ng pwedeng inegosyo, guys, no? Ayan, ha? At siyempre, tama na muna yung pagkanta. Kailangan ipakita ko yung simple na kung paano magtatag ng isang maliit na negosyo. Kailangan unang-una kumpletuhin ang mga permit na kailangan natin. Siyempre, kailangan mo ng barangay permit muna. Tapos, kukuha ka ng DTI permit para sa pangalan ng negosyo mo. Halimbawa, ng sa akin ay Nail Gels Chicharon. At siyempre, ang pinakamahalaga dyan ay ang BIR at ang Mayor's Permit. Paano ba kunin yan? Siyempre, tingnan natin sa ibang video na lang sa YouTube, no guys, no? Hindi ko na maipaliwanag. Isa-isahin pa natin matatagalan tayo. At dito sa video ito ay maglalaman ng pagluluto ng chicharon, no? From the pagchachap, yan, syempre from the start, magchachap muna tayo, titimplahan, at lulutuin. Yan, step by step, no guys, no? At mag-stay lang kayo. Kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, no? Mag-subscribe ka na para updated ka sa mga YouTube video na i-upload ko pa, diba? Yan, ha? Din nga, no, guys, no? Kaya umpisahan na natin. Huwag na magpatumpik-tumpik pa dahil medyo mahaba-haba ang prosesong ito, guys, no? Yan, stay lang kayo, ha? At pakisubscribe po ang ating YouTube channel. Let's go! Ready na tayo mag-chop. Kailangan natin nito. Nito, diba? Malaki yung ating panghiwa. Kailangan natin ito para hiwain na ang ating mga baboy. Papakita ko sa inyo, guys, no? Ipapakita ko sa inyo kung paano ang tamang paghiwa, guys. Ito po yung baboy na sinasabi ko. Wow! Ito po, ganito yung kapal niya. Half inch, pwede na half inch. Ayan, hindi po ako yung baboy, ha. Ito po yung baboy. And then, kuhain muna natin siya. Wait lang, ha. Kailangan meron tayong ganito kalaki para mas madali. Mas mabilis po yung proseso. Tingnan nyo po. Mas makakarami tayo. Ikakat mo siya into pahaba para mas mabilis po. Kailangan medyo pahaba muna lahat. Ihiwain muna siya ng pahaba lahat. Ito. Saan ka magic? Yan, no? Puto mo dito. Lima na mo. Yan. O guys, oh. Oh. Pero, itutok mo dito. Ilapit mo para makita. Yan. Yan guys, oh. Pahaba po, pahaba. Pahaba po ang hiwa. Ayan po kung nakikita nyo po. Ito po, oh. Kailangan po yung hiwa medyo pahaba. Ayan po. Pahaba po ang hiwa, ha? Sariwa po hinihiwa, hindi po pinapakulo. Ganito po yung proseso, simpleng proseso. At pinakamabilis na proseso ay ganito po. Okay? Lahat po ay dapat pahaba. Ayan po. Kailangan po muna makahanap kayo ng supplier ng ganitong baboy. Ang tawag po dito ay pwedeng ausa, back skin on. Ayan po. Pork back skin on. Yes, pork back skin on. Ayun, nahulog. Ayan, no? Pork back skin. Guys, so,
Ito na po yung mga na-chop natin at nahugasan na po natin. Tapos na po nahugasan ng mga yan. Titimplahan na po natin guys. No? Tara, let's go. Guys, ito na yung nahugasan natin at na-chop na natin na pork back skin. At kailangan na natin siyang timplahan ng asin. Ito guys, titimplahan na siya ng asin. Yan. Huwag ganong marami para hindi maalat at masarap. At haluin lang po. Haluin lang ng mabuti guys. Haluin lang po ng mabuti ang asin sa back skin. Okay? Tuloy-tuloy lang. Haluin lang po guys. Yan. At after na natin mahalo, pagka nahalo mo na siya ng maayos, didiretso na natin siya sa ating mga kawali. Ayan ha, mga kawa. Tawag dyan, kawaling malaki. Tawag doon, kawa. Ayan po yung ating mga kawa. O guys, no? Naka-ready na sila. Yan. Then natin isasalang after na natin kumapit yung asin doon sa ating baboy. At ayun na nga guys, no? Natimplahan na natin yung mga na-chop natin baboy na back pat skin. At ididiretso na natin sila dito sa sinasabing kawa. Malaking kawali. Guys, ayan. Ididiretso na natin. Ayan, no? Isasalang na natin dyan. Ayan. Yan. Pupunuin lang ang kawa, no? Para maihalo na mabuti. Gagamit tayo ng malaking, ang tawag doon, sense. Basta, hindi natin alam kung ano yung magagamit na yun. Pero importante yan. Pinapakita natin kung paano yung simple way. Hindi na kailangan na ibilad pa sa araw. No? Ayan po yung special na special. May laman. Ayan po. Sasalang natin lahat yan. Yan. Hanggang sa medyo lang. Ang tawag po dito kapag medyo may bubbles na yung balat niya sa likod at medyo brown na siya, pwede nang hinaan muna yung apoy. No? After mga 1 hour mahigit, ganun, 1 hour and a half, na pagluluto siya, halu-haluin lang po ha. Papakita ko kung paano haluin na maayos. No? Po, ayan, nailagay na natin yung mga nahiwa natin. Yan, ihahalo natin siya ng isang malaking siyanse. Yan. Every ilang minuto, kapag alam mo na medyo na siya sa baba, haluin mo na siya para hindi man dikit sa ilalim yung baboy. Para hindi masunog guys, di ba? Yan. Every minute po, hinahalo po siya. Ayan po yung iba, ilalagyan din natin yan, ha? Okay. O, hintayin lang po natin. Ayan po guys, pagka naluto na po siya, magmamantika po. At pwede rin pong pagkakitaan ng mantika na galing din sa baboy, no? May ibebenta rin po siya ng kahit 30 pesos per liter. Galing po yan kapag po isisingkotsa na natin yung baboy na yan, guys, no? Ayan, extra kita pa siya. Wala pong matatapon dyan sa baboy. At pati po kapag po naipirito na natin, yung durug-durug po na galing po sa chicharon ay may ibebenta rin po sa mga ibang may gustong bumili, lalo na po yung mga nagtitinda ng El Diablo, yung mga noodles yan, pang sasawag po sa palabok, ganun po guys, no? Yan, wala pong sayang sa pagtitinda ng chicharon. At yung pinagpirituhan guys, no, pwede rin po natin siyang ibenta. Ipunin lang po sa mga drum ang mga pinagpirituhan natin. A few moments later. Ayan na nga guys, no, after 1 hour, ganyan na po ang itsura nila. Medyo malapit na po sila maluto. Hininaan na po natin sila. Hininaan na po natin tong dalawang nauna ng apoy, no? Medyo naka low fire yan, low fire. Yan ha. Mahina na po yung apoy niya kasi malapit na siya maluto. Ito naman ay nasa kalagitnaan pa lang, no? Yan, no? Ito, konti na lang at hihinaan na rin po. Ayan po, oh.
Yan, medyo ingat-ingat lang guys, wag lumapit masyado kapag ganito pa lang sila, pag kalagitnaan ay pumuputok-putok talaga, no? Hindi lang po ang kilikili ang pumuputok, bagamat alam po natin na tayo lahat ay may putok, yung mga chicharon ay laging pumuputok, no? Ayan po bagamat pumuputok, hindi nagkakatamaan, sabi nga doon sa bugtong, chicharon, yan. Nagpuputukan pero hindi nagkakatamaan. Chicharon. Ayan po guys, hintayin na lang to. After po niyan, magiging ganito siya. Ito po, papakita ko sa inyo. Ayan po. Yan po ay tapos na po siyang ang tawag dyan ay fillet. Kapag po yon ay kinuha na, tinanggal na dun sa kawa, ilalagay na po dito sa mga ganito. Ayan po ang itsura. Ayan po guys. Ganyan po ang itsura. At pipirutuin na po yan. Pipirutuin na at pakukuluan lang po natin yung mantika natin. Yan, para makita nyo na po kung paano po yung finished product natin. Napakadali, di ba guys? Ayan po yung mga simple way na shortcut na paraan. Hindi na kailangan ibilad sa araw. Halimbawa, kung umuulan, hindi lalangawin. Di ba guys? No? Ganun yung tendency na mangyayari. Kapag ibinilad sa araw, yung mga langaw, yan, darating, hindi po maganda sa kalusugan pagka ganoon. Po, at kailangan po ay may fire extinguisher tayo. Yan, extinguisher. Bahala na kayo kung paano nyo bigkasin yung fire extinguisher. Ayan po guys. So, pwede na ito. Pwede na ito. Iaano na natin to. Palalamigin po. Huwag po munang pipirituhin. Palalamigin ng kinabukasan. No, magdamag po. Ito po ay kahapon na ilinuto. Na lumamig na po at pwede na natin pirituhin ngayon. No? Okay guys, bibirutuin na natin. Ayan, relax lang kayo dyan. Let's go. Okay na nga guys, kailangan natin, bago natin pirutuin, kailangan make sure na kumukulo po yung mantika. Para kapag inilagay na natin siya, makikita natin na lulutong talaga, magbabubbles yung kanyang balat talaga. Para mas malutong at mas masarap. At ito na nga guys, no, magsasalang na tayo ng ating pipirituhin sa mga nailuto natin, no. Ito po, guys, oh. Kailangan po, ang tip po dito ay kumukulo ng mabuti, nasa tamang temperature po. Ayan po. Nasa tamang temperature dapat ang ating apoy. Yan po guys, kailangan mainit na mainit ang mantika. Medyo mag-ingat lang sa paghalo kasi mainit na mainit po ito, masakit po sa balat. Pagka tumalsik sa balat natin, masakit po. Konting ingatan lang, guys. Yan, napakadali lang po. At hindi naman gano'ng katagal lutuin. Yan, mga nasa 5 minutes lang siguro ay pwede na kapag pipirituhin. 5 minutes lang ay makakaluto ka na. Sa dami nito makakarepack ka na ng kulang sa 10 piraso.
Ito na guys, oh. Luto na po ang ating chicharon special. Minsan, depende po sa timbang. Dapat nasa 180 grams po kada pack. At ayan na nga po. At ito na nga po ang ating finished product. Ang special chicharon backpat skin on. Ayan po. Malaman. Malutong. Kailangan po guys, ito na yung repacking time. After po ng pagluluto, i-repack po natin. Kailangan po natin ng papel at plastic, no? Yung number 1 na papel at 6x12 na plastic para syempre kailangan din natin ng pang-kilo. Kailangan natin ng 180 grams kada pack para pantay-pantay. At ito nga po ang ating nire-repack. Ayan ang ating finished product. Yay! Napakadali guys, di ba? Napakasimple ng proseso. Napakadali. Ito yung pinaka-fastest way of cooking special chicharon. Yan. Yan. Maraming salamat po sa mga nanood. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe our YouTube channel. Thank you so much. Bye-bye!